Luto din mga buddy. Maskara sa baboy yan mga buddy. Yung muka ng baboy. Maskara. Yan, kados ko mga buddy. Mga buddy. Ay. Tapos ang sibuyas, luya, ahos. Tapos no, pataka, ahos at sal. Lagyan na natin ito mga buddy. Mga buddy, lagyan na natin mga buddy ang maskara ng baboy. Lagyan na natin mga buddy. Pan. Bigla na ito mga buddy. Lagyan natin itong dahon. Pagkatapos sarap. Sarap. Tapos nito yung suka. Ayan ang tubig mga buddy. Tayin maluto mga buddy. Ito ang sikreto mga buddy. Sugar, lagyan natin yung sugar. Lagyan natin ang asukal mga buddy.
Takpan natin mga buddy. Ganyan lang. Sikreto mga buddy. Luto na. Tara mga buddy. Luto na gid siya mga buddy. Sa may tawagan eh. Okoy, kalami yan ni mga buddy. Maskara ng baboy lang yan mga buddy ha. Maskara ng baboy. Kalami.